1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. Hey guys, Sophia here and welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin ko is yung DIY na face mask using tissue and yung white, yung basta yung puti din sa itlog. Oh, I fought so hard for you. So ito yun. Kita ba? Basta ito siya. Basta yung white egg. Itong video na to, napanood ko lang to kay Kat Melendez. So, ginaya ko lang to sa kanya. So, ito yung video na yun. So, first, kailangan natin ng warm water para daw ma-open yung pores. Halika dito. Pilit na pilit. Nakakuha ka pa ng ano? Wala kasi kung white heads or black heads, guys. So, sinama ko siya dito kahit ayaw niya. So, first, ilalagay natin, hawakan mo to. Ilalagay natin yung panyo dito sa hindi na mainit na tubig, na mainit dapat. Kasi, may ginawa pa akong isang vlog. And kung mapapansin, ito rin yung suot ko niya. Yan, so, ibababad lang natin yung panyo dito. And, so, ang sabi niya doon, yung mga ayusin mo ang meeting. Nakakabadot naman ito kasama. Dito pa sa gitna. Dito ako marahap. So, sabi niya, yung white heads daw, and blackheads is combination siya ng mga bacteria, oil, and dirt na nagka-clog dun sa ating pores. Kaya siya nabubuo. Parang nag-oxidize daw, kaya siya nagiging blackheads. So, ayun. First, ang gagawin natin is idadump lang natin sa face yung ito yung binabad natin. Dito ka sa camera ka tumingin. Te. Parang maiiyak-iyak ka na. Yan, so tapos na. So next guys is ilalagay ko nito tissue and yung egg white. Ano kasi yung buhok na nakakakuha. So ayan, ilalagay na natin yung DIY. Feeling ko maingay yung electric fan kasi yung hangin niya gumagano'n sa microphone. So, kailangan rin natin ng brush, guys. Yan, hawakan mo ito. So, lalagyan muna natin. Ayaw niya to eh, kasi nantidiri siya sa ito. Yan, tapos ilalagay natin yung tissue. Konti naman. Ayos na ba? Wait, yan, tapos lalagyan ulit natin ng egg white para dumikit yung tissue. Hindi mo naman kasi nilagyan ng maayos.
Ida-timelapse ko na lang kayo, guys. So, ayun guys, ayun na yung naging itsura nung kanyang DIY face mask. And hindi ko na dinagdagan kasi ang hirap pala niya ilagay. So, ayun. Hintayin lang natin siya ng 15 minutes. And babalikan ko kayo guys. So, ayun guys, after 15 minutes, ayun na yung naging result ng ating DIY face mask. Lapit ka. So, dito ka marapog sa akin. Yan. Tanggalin na natin. Sabihin mo pag hindi nakakita. Masakit. Masakit pag nawala ka. Masakit pag nawala ka. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード So, sana medyo makapal-kapal pa para mas matanggal. So, ayan guys. Wow! Parang pumuti. So, ayun guys, na-remove na natin yung face mask. So, anong feeling? Walang pinagbago. Di parang nabatak yung mukha ko na. Parang nagpabatak ako eh. Para siyang yung ginagawa. Marap ka. Para siyang yung ginagawa namin na dito ka tumingin na. Yung ginagawa namin na sa sarili pa rin niya siya nakatingin. Dito. Para ginagawa natin na clay mask. Na? Kasi siya parang tumitigas ganyan. And guys, wag niyo pala kalimutan wash ng face after nyo gawin to kasi may mga excess pa yan na mga egg whites kagaya niyan. Diyan, taas. So, ayan. Anong feeling? Parang ako nagpabatak. Feeling mo kuminis ay hindi. Hawakan mo sa may ilong mo kasi diba dito yung part na parang may something. Parang wala. Dumalas na. So, ayun. Maghugas ka na ng mukha. Tsaka na natin malalaman. Ginawa mo lang ang modelo eh. Inuuto mo pa ako. Kasi wala akong whiteheads. Inuuto mo pa ako. Or blackheads. So, ayun guys. Tapos na natin gawin yung ating DIY face mask using egg white and tissue. So, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to and sorry din if medyo natagalan ako sa pagka-upload ng bagong video kasi wala naman kaming internet and wala rin akong makontent. Ayun talaga yun. Kasi yung isa dyan
ang hirap ayain sa paggawa ng kung ano-anong content. So, ayun, sana nag-enjoy kayo, guys. And please click the subscribe button and click the notification bell as well para updated ka if meron kaming bagong vlog. If meron kayong mga video suggestions, please do comment down below para magkaroon naman ako ng ibang content. So, thank you guys for watching. See you on my next one. Bye! Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? I'm down, yeah.